ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panay. Mga tugang, good morning po. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako pa sa lingkod, Mardela, dahil iba ang salit sana pero tiyan. Hanggang 12 ko lang po kita sa mga istorya, pangyayari sa palibot. Siyempre kasabay tayo dyan sa presentasyon ng programa. Chief Ramir Tanay sa technical side. Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Yaon man sa Production Assistant Center si Ciara Meliron. Siyempre dyan po sa newsroom, Angel Mustasa, Jenny Machibelaran, asin si Jerome o kaya si Mary Joy Jaresco. Yaon man sa luwasang Mega Force Patrol. Asin ito pong mga Cat College OGT, sina Dandy Milgar at saka si Brian Allen Sandor. Bano mga tuwa, kaya na magparahadoy pa. May mga abiso po kaya mga tugang manungod po digdi sa mga pinagigibukan mga nagkakapir na nanluloko mga tugang sa pagitan social media. Ha? May mga ano yan, mga pigigibong mga lakdang ang iba na sabi nga ni nakakompromiso ang mga data o information kansang pribadong persona dahil duman sa mga aktibidad na pag nagsunod ka duman sa pinag-instruction sa imo kang kaparte mo sa social media, rimati ka. So, dailigtas mga tugang magyang SSS, kaya may abiso mo niyan ang social security system sa mga kababayan natin. Manong dyan sa mag-ingat mga tugang, dyan sa ano yan, pagnanakaw ng SSS info. Ano? So, nasa linya po mga tugang si Ma'am Janet Mapa, ang information officer kan SSS Legazpi para po maka-istoryata in connection po kay ni Ma'am Janet. Good morning po, tabi. Oh, yes, Ma'am Janet, good morning. Yes, good morning, Sir Mar. And sa gabos pong nakantabay ngunyan sa DCGB, maray na aga po sa inyo gabos. Yes, Ma'am Janet, trouble ta ko kainit aram taman sa nabaga na ang SSS ang piglalawang ng mga kababayan pero kung mabiktima kaining mga nanluloko, medyo bako po maray. So sa parte po kang SSS tabi, Ma'am Jeanette, ano ang patanid ta sa mga kababayan and what are the classes nitong mga panluloko na pinagagamit through social media tabi? Yes, Sir Mar. So ito po kitang babala sa satuyang mga SSS members kasi nagkalat na naman po ang satuyang mga scammers. So wag po kayong magpaloko sa mga gustong magnakaw ng SSS information. So hindi po tatawag o magpapadala ng mensahe ang SSS upang maghingi ng personal mong impormasyon o mag-update ng inyong records. Huwag din pong pindutin ang kahit anumang link na ipapadala po sa inyo. So iba po kitang mga nagkapirang mga modus na ginagamit po nila para lang po makapagloko, no? So iba po kitang ina-upload na phishing, Sir Mar. So ini pong phishing na ini pong upload duma sa kunwari taga SSS na nagtatao po ni kumbaga nag-upload po sa ido or
nagte-text para po maghingi ng personal information. So may mga na-upload po sa Indo na naghahagad po ka mga personal information like yung complete name po nindo, date of birth, o yung mga SSS accounts po nindo. So, dahil po kamo agad magtao po ng mga impormasyon. Ayun, Iba't po may kitang ma-upload, ina-upload. ano? May na-upload sa imo, VC niyan, no? Ma-upload sa imo, mapamilbid ng taga-SSS, tapos maagad ng information. Yes, tama, Sir Mar. So, pwede pong mangyari yun na may ma-upload po sa Indong unknown number para lang po magpuan ng SSS information. So, ito din po kita ina-upload, Sir Mar, na phishing. Okay? PH naman ito. Itong kanina, phishing. Ngunyan naman, phishing. Ini naman pong phishing. Nagtataw po sinda o nagpapadara po sinda ng mga peking email para kunin po ang details mo matapos pong mag-link or mag-click duman po sa link na pigtao po ninda. So, kung may mga kahinahinala pong mga link, day po agad-agad ka mo mag-click ka iyan, lalo pa kung day hani sa SSS. So, maaaraman, Sir Mar, na hani sa SSS, syempre kung sa tuyang email address, sss.gov.ph. So, kung hali po sa sss.gov.ph, official po yan. Pero kung day po yan hali sa samuyang email address, day po kamo agad-agad mag-engage yung mga araw po kaya ng mga emails. Ayun, okay. Maliban dyan, may pigapon na clickbaits. Yes. May clickbaits, di ba? Yes po. So, ito naman na clickbaits naman, Sir Mar, hindi po yung mga post sa social media na naghihikayat pero scam pala. O kaya ay nagpapakalat po ng maling impormasyon tungkol po sa SSS. Halimbawa, Sir Mar, actually recently lang po may nagpatawas po ng bareta digdi po through social media na matao po ng additional 1,000 pension hali sa SSS. Oo. May nakalaag na pong date pati, Sir Mar, effective March 2025 ba po. So, pakipuyat hali sa SSS. Para ulang po ang sa tuyang official Facebook page. So, Philippine Social Security System lang po yan. So, kung bako po hali sa Philippine Social Security System, yan po ay peke or fake news. Okay. Ito din po actually ina-upload, Sir Mar, na smishing. So, peking text message na nagpapanggap din na hali sa SSS. So, usually, Sir Mar, kapag unidentified number, kumbaga, ito siyang 0917 or 0920. Ito, kumbaga, may kumpleto pong unidentified number. Bako po yan hali sa SSS. So, maaaraman ta po na hali ini sa SSS kung ang sa imo po, or ang nag-text po sa Indo, hali mismo sa SSS. So, may nakalag po yan na SSS as sender. Ayun. So, if ever ngayon may naka-RSVP sharing ka yan, is there a line na pwedeng apudan o magpatabang sa SSS mismo? Yes, Sir Mar. So, since iba po kitang babala sa tuyang mga miyembro, if ever po may ma-encounter kamong mga arog pa ini yung mga scammers, so pwede po kamo mag-upload sa tuyang hotline 0289247370 or pwede po kamo mag-email sa fid@sss.gov.ph. Ayun. At saka, buti na lang ngayon, ang lahat ng transaction yata ng SSS is through online na. Yes, Sir Mar. So, almost lahat pong mga transactions ta online na, kaya maski po na ikaw mag-igi sa opisina, i-report lang po nito yan through email or pwede po kamo mag-upload sa tuyang hotline. Kumbaga, action ta po yan, Sir Mar. Ayun, opo. Ma'am Janet, sa giraray po ang patanita sa mga kababayan ta na nagantabay all over the world, tabi, na mga member ka ng SSS. Go ahead po. Yes po, again, babala po sa publiko, mag-ingat po sa mga scammers na nagkalat ngunyan. Maging mapanuri po, think before you click. Ayun, okay. Ma'am Janet, salamatan po. Any additional information para sa mga SSS members na regarding the programs and the activities na pigigibong niya ka ng SSS? Yes, Sir Mar. So, padagos pa din po ang pagkakandakta na annual confirmation of pensioners. So, ACOP, para po hindi duman sa mga pensioners na magpadagos pa din po ang sa indang pension. So, kasabay po digdi itong mga retiree pensioners ng edad 80 years old pataas, effective March 2024. Kasabay din po digdi itong sa mga survivor pensioners na nakaka-receive ng death benefit. Kasabay din po ang mga total disability pensioners and ito pong mga minor children pa are under guardianship. So, for more information, pwede po nindong mahiling ang complete list of requirements sa tuyang official Facebook page. Research lang po ang Philippine Social Security System. And inaabisuhan ta din po, Sir Mar, ang sa mga miyembro na mag-register na sa tuyang SSS website, www.sss.gov.ph.
Ayun, okay. Yung race ba natin is pinagpatuloy, tabi, Ma'am Jeanette? Yes, Sir Mar. Actually, nainot na po si Tabaco Branch. So, nag-conduct po sila last Monday. And yun po, padagos pa din po ang race or run after contribution evaders na gigibuon po kasatuyang SSS branches. So, yan, mag-antabay na lang po kita, Sir Mar, sa mga dugang pa pong impormasyon. Aba, Ma'am Jeanette, salamat po maray tabi for always adhering to our call na makaistorya ka po tabi para makapagpa-disseminate tayo ng mas mga importanteng impormasyon sa tuloy po mga kababayan. Maraming salamat po. Always welcome, Sir Mar, and salamat din po, Diyos Mabalos. Thank you very much mga tugang Ma'am Jeanette Mapa. Ang tuya pong SSS Information Officer kay Legazpi S Social Security System. May connection po dyan mga tugang sa mga scammers. So ingat po tabi ka mo ha. May binanggit phishing is missing, clickbaits. So yan po yung mga ano yan, mga pigigamit na mga paagi para makapanloko, ha? So, kapag may mga arog po kayan, dahil basta-basta magsunod, mag-upload tabi sa SSS, tangani pong dahil kita mabiktima ka mga luko-luko sa palibot. Nakadakol po nag-upload bitchar kayan ngunyan. Ha? Alright. Bueno, mga tugang, i-courier ta lang. Ito po na mga impormasyones na nagkaralat mga tugang. Manong duman sa naaksidente na nahulog mga tugang na trabador. So primero nagruluwas kaya mga tugang ang nakuang impormasyon lineman, ha? Pero through verification mga tugang ka mga engineer kan aleko bako man po ito lineman kan aleko, ha? Maski nga ni duda nga ni ko itong uniform na nailing ko, bako man niya kahorog itong uniform kan aleko, kinonfirm po yan mga tugang ni Miss Ange na pinacheck yan sa mga sa engineers ninda na bako po ito mga tugang ko di pangtel ko da po ito, baka may nagira hygiene ano ning sa telepono kaya sa ano yan sa internet, ha? Ito po sa nahulog. Pig-check ko man, dahil man pong activity na siring ka ito, mga tugang sa San Roque, so mga empleyado o lineman, mga tugang kan Alba Electric Cooperative. Ha? So yan po tabi, sa mga kababayan ngani po na magiyahan kita. Alright? Okay, duman po sa mga kababayan nato, mga tugang, yan po sa tuyang primerong rangkada ka mga istorya digdi po sa Radyo DCGB. Mabalik po kami taon-taon sa naman po. May gagibon lang po kita. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos ka agad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik po kita mga tugang sa programa. Oras niya to, mga tugang 10:53 in the morning. May dugang po kitang impormasyon, ali po dyan sa luwas. Kung natin ang report, ali po sa pag-iriban niya to. Partner Alar Mario nasa linya. Partner, good morning partner. Mainit-init na, no? May mga maruling point, pero mainit-init garo dyan sa luwas. Partner, go ahead. Nawala. Nawala si Partner Al. Partner, ano nangyari partner? Nandiyan ka ba partner? nawala na, naputol na. Ha? Sarili lang po, nag-re-establish, nag-reconnect po si Al para makuha ito pang istorya ali po dyan sa iya pong location. Okay, partner Al, good morning. Yes, good morning, partner. Peribanan ko niyan si Congressman Saldico kan ako Bicol. Nag-inspection siya digdi sa regional site abi partner Mar. Kan mga binadget na building kan civil service, NBI, DSUD at saka COA. Yung tabi, nasa linya si Congressman Saldico tabi Mar. Kong, good morning po tabi. Ay, Mar, Marinaldo sa imo Marinaga. Yes, Opo. Kumusta ka? Opo, okay man po tabi. Kong, nagbisita na po kamo dyan sa mga, mga projects na funded po ang ako Bicol. Arin po tabi iyan ng mga proyekto tabi? Well, bigyan na tayong commission ng audit, bisita pa so ongoing na yung commission COA, ang DSUD, ang sa OFW, mapo naman. Ang NBI for inauguration na, tapos na siya. Then yung DNR, kasi EMB, ano yung pinakain na binisita ka sa bago? CSC, Civil Service Commission. At least, pag may ni Director ni Engineer Ibay, at least magiging tunay ng regional center. Kasi dati, lugar lang 1980s pa dahil ni regional center, nakikita ang mga regional offices, nagre-rent lang gabos ang mga opisina ng gobyerno, national government. So this time, dahil sa tuyang pagiging chairman ng appropriations, nailagan ito po na kompleto almost gabos na facility. This year, nakahandi naman ng ETI and so OFW, NICA, National Intelligence Committee, NICA. So, gabos na sa tuyang mga national government offices na warang opisina digdi sa regional center on the last almost 50 years o 45 years, magkakaigwa na po gabos na opisina. One-stop shop na ang gabos na mahanap ki office digdi sa regional center. Magiging tunay ng regional center yan digdi sa Rawis, including the boulevard na connected and the bridge that will connect So, it's a very big development, mas makusog ang satuyang ekonomiya, dakol ng trabaho, and mas efficient ang public service. Ayun. Kung may mga may nagpaabot sa mga information na ito bagang garo Coast Guard Academy, aduman sa Kagaray, garo nagpura na tabi. Yes, medyo delayed lang sa award. So, yan, ako lang, almost 1,500 ng ang iti-train dyan yearly. So, Philippine Coast Guard Academy. So, igwaman yung kifund na naman this year, phase 2. Duro na kulay yan, Mar, Duro na kulay siya. So, hopefully, ma-continuous yan, matapos ta, and and especially ang satuyang kuryente sa Albay na grabe, pirang dekadang kan satuyang mga politiko, hopefully na-rehabilitate yan, ngunyan,
and sana day na mapakiaraman kang sa tuyang mga elected officials na previously on the last 20 years, 30 years, nagpapakiaraman ng tubig, nagpapakiaraman ng kuryente, kaya nagkakarulugi. So, this is a big lesson. Yan ang pakiulay ko kay GM Bugsit, pakiulay ko sa Water District, na dahil pagdampingan kay mga empleyado kang sa City Hall, nagpapakiaraman pati ang bleeding kang tubig para magtiyos kita. Ngunyan, bubulahon pa, gusto pa magdalagan sa probinsya kang Albay. Kaya, pero ko sabi kay Bishop Bong Bailon, magpapara duling-duling, dahil magpadara sa mga pambubudol. Dapat malinaw, dahil kitang marhay na tubig sa Albay on the last 20-30 years, mation, and ang kuryente, ginulpi. Kang tinakiaraman from 1 billion ang utang, kasabay ang sa simbahan kay Bishop Bong Bailon, dapat din magparapakiaram ang simbahan para dai magulpi ang satuyang mga basic services dahil makiaram sa politika. Ang public services dapat din pagpakiaraman kin mga politiko. Let them run. Kasi sinda po ay kay Iraq, ngunyan may oportunidad na ma-rehabilitate na lagan sa 400 million last year. This year, 700 million. Ma-rehabilitate po yan. Pero pag yan po pakiaraman giraray, lalaog na naman ki politiko, kakargahan ki mga empleyado, papakiaraman ang gabos na mga bidding. Dahil business po ang satuyang simbahan para maglaog sa negosyo. So, dapat pakula po yan na, especially isang headed by Bishop Bong Bailon. Sana, dahil po magparapakiaram kasi kairak kan satuyang mga institusyon. Ang trabaho kan satuyang obispo is mag-create moralidad, magturo on the morality. But on the public service, baliktad, kung gusto niya maglaog, sana mag-resign siya as Bishop ng Albay and mag-manage siya. Kung may negosyo siyang na-manage o may kung totoo. Kasi ang expertise kang sa tuyang obispo is morality. Ay dahil kumarong doon, aliman na po sa seminaryo, ang tinuro sa nguyan kang high school is about religion, is about Pero sa pagiging negosyante para maging successful, may dapat yan pagpapakiaraman. Kasi dyan po nagkakarulugi, especially kung nabubudol ka kang sa tuyang dating gobernador na dati kaya nga ni hinali for pagdispalko kang kwarta na may dapat magamit. So, iyan dakulang na bagay yan eleksyon sa tuya na dapat sa dahil maabot na eleksyon dahil nakita magpabudol. So, nagiging expert po ang mga mayor, mga na magbudol. Ini realidad, tunay. Nailing nindo ang diferensya, pigigibo ang sa tuyang ospital, pigigibo ang sa tuyang world-class hospital na ma-create ribo-ribong trabaho na will be a game changer sa bilog na Bicolano, sa bilog na Albayano, na ini po na dahil na po kita gabos na retirees, na gabos na medical doctors, we will be the best hospital. Bako lang po sa bilog na Bicol, kundi sa bilog kang Pilipinas, iyon na po ini ang pinakadakulang hospital na pag napapos po ini will be the most successful that will create jobs, trabaho, and turismo, medical tourism. We bring zero billing. Kumailing po nito sa BRMC. Almost 1 year na po kita zero billing. Dahil po yan sa satuyang doknan. So again, yan lang po sa tuyang mensahe. Aba, akong kunyan, nagpo ng kampanya kong 131, ako Bicol. Pasensya na tabi, Partner Marta. Nawala na. Luminawag na kami digdi sa bagong building kan NBI. Digdi sa Ama na palang sa building kan NBI, Di na mga arkila. O ni paka allow ko inilig di after kan ginibong groundbreaking kay to. O niya naros pero madali na ini.
Pero, I don't know, kaya nga yung tuyo digdi ni Congressman Saldico na ma-check niya na status kan mga building na ning funded ka national government o ako Bicol. Yun na nga ni nainot sa civil service. Kauron may man naman si Director Attorney Daisy Ponsalan Bagais and nagbisita naman sa DSUD, ining Department of Human Settlement and Urban Development building. Magayon ng pala nibigibong building mandigdi and kunyan ayaan na digdi sa may kami NBI, new NBI building, kaya ayan tabian na katuyan digdi partner ni Congressman Saldico. Yaw man yung partner sa Regional Center site. Yes. Sa digdi ni mala linakaw mi na lang. So tubagang atubangan kang PSA, duman so civil service, then digdi sa bandang likod, so DSUD building, and sa Orinotan, yun ang bagong NBI building. Ayun, okay. Oh, may underground pala nini. Oh, palulugsot na tabi kami partner digdi sa underground kaning NBI building. Kaya out na muna ako, baka magka-diferensya signal ta with Congressman Saldico. Okay, partner. Hello, Mario. Thank you. Thank you very much, Bataral. Yan po ang sa tuyang mga dagdag na impormasyon. With Alar Mario at saka pag-iriba po si Congressman Saldico ko ng Bicol Party List. Baka tugang, we will be back after this. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:05. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Padagos ang pag-inguwa kan Security and Exchange Commission o SEC para paiwason ang government securities repurchase agreement o repo market. Objeto kay ni na mas pakusugon ang commitment kan ahensya sa capital market kanasyon. Sigun kay SEC chairperson Emilio Aquino, ang repo market ang nahihiling na masuporta sa government securities asin mabukas sin oportunidad para pakusugon ang liquidity, short-term funding asin overall market activity. Sa tao kan pagtalubo sa merkado kung sa indakol na financial institution ang nagpahayag nin interes sa repo market, siniguro kan corporate watchdog na mantinidong G-proactive ang SEC para sa expansion sa mga non-bank financial institution. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kad mga binasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Red Horse Super.
ang shot ng tropa. Hatid po sa atin ng Right Med dahil gusto ng Right Med na gumaling kayo. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad. Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pre, until something happens. Baka tukang second part ka na rin ba ng punyato rin sa programa? Muna pong altaw na ninin Miyerkules. Petsa 26 na po. Sa bulan ka na Pebrero 2025. Kunyana sa na mga tugang, 75 días bago po mag-eleksyon tabi sa Mayo 12. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Alright, so yan po tabi, ano? Isip-isip kita kan mga dapat po natong ibugtak sa pwesto. Tamang tao sa tamang pwesto. Yan to, ang dapat nato na ano yan. Because not everybody na nagkandidato mga to is really capable of the positions na kakandidatuhan po ninda. So iba na guyod sana. And we cannot be swayed mga tugang by entertainment lang. Lalo kung anong mga pinagdadalagaan po ninda. Dosing senador ang pipilion tabi. Out of the 66, 65 candidates, may nag-atras na. Yeah. Pagkatapos ako Bicol Party List, nagpo naman po ang kampanya. And then, siyempre, by March 28, mapumam po ang kampanya para po sa lokal. From District Congressman, pababa po yan sa konsihal kan mga syudad, asin kan mga munisipyo. Kaya duman sa mga kababayan dahil maggalas kung padagos na may mga naagiang kitang pag-set up ng mga checkpoints. Bako yan pare-parehas na oras May iba-ibang mga oras na pinagsiset up sa tuya po ng mga kapulisan. May hapon, may banggi, may madaling araw. Depende po yan mga tugang sa programa maninda para sabi nga ni kayan mahiling kung ang pagsunod kan mga kababayan atin kung may nagbabayular. And padagos po ang pagdakol ka mga nadadakop na nagbabayular o nagsusuhay, nagbabalgar mga tugang sa election gun ban. May mga kapulisan, may mga soldados, may security guard, may mga civilian
na nagsusukbit po ng badil. Badil saka armas. Asin bala, mga tugang, bawal lang i-travel po yan. Nagpon pa yan kan Enero 12. Ano? O kaya duman sa mga kababayan niya to, magsunod sana, tanganin po na kita ng problema. Ha? Iyo po yan, ang saluya po ng mga parumdong mga tugang, 75 days bago tabi mga tugang ang 2025 midterm elections. Alright? Okay, good morning sa mga senior citizens natin. Garong mangyayari na pangapudan kan mga kababayan niya tong octogenarians, nonagenarians at centenarians. Dati ba centenarians na sanggatos ang edad. Tapos nagkaiguaning mga pagkapasan ng batas manungod sa nonagenarians. Yung mga 90 anyos hanggang 99 na matatawan ng mga benepisyo. This time, mga tugang, igwa naman na-include sa mga octogenarians. At tingnan niyan pong aga, mga tugang, nagkaigwa na ng inaugural cash gift distribution duman sa Malacanang. May ceremonial payout kan financial benefits para po sa mga senior citizens na may edad, 80, 85, 90, 95 asin sanggatos anyos. Yan yung mga pigtatokang national government po yan. Pero, digdi po sa tuya, sa probinsya Canalbay, sa maabot mga tugang na Biyernes, petsa 28, may dakula man na pagtiripon mga tugang nagigibo na pinag-organisar kang sa tuya po ng provincial government sa paagi ni acting Governor Glenda Ombongao na nonagenarians affair. Diyan po sa Albay Astrodome. Gabos ng serbisyo, bako lang yung benefit, kundi may pakaon. Iguanin gustong magpagupit, may pagupit, sabi ni Governor Glenda. Gustong magpa-manicure, magpa-pedicure, igwa. So gustong magpamasahe, igwa databi. Tsaka may mga medical check-ups pa. Yan. Those are the mga gigiribo mo tabi sa Biyernes. Itatauna mga tugang kang provincial government dahil nakakonsigir baga kan Disyembre nasa 9 million collection mga tugang kang sa quarry. May kairasan po dyan mga tugang na prinograma baga na apat na programa. So, ang saro duman itong boulders para sa mga albayano elders. Saro po yung cash incentive na programa para po duman sa mga nonagenarians. Pag sinabing nonagenarians, so mga nag-edad 90 anyos, mga tugang. 90 to 99. Iyo. So, pag 90 hanggang 94 ang edad mo, according to Gov. Glenda sa mga intervista ta previously, makaka-receive mga tugang ng 10,000 pesos. 10,000 pesos. And then yung 95 years old hanggang 99 anyos, ma-receive mga tugang ng 20,000 pesos. Kaya po yan, yan ang breakdown, mga tugang, para duman sa mga nonagenarians. So, titripunon sinda, mga tugang kang provincial government, diyan po sa Albay Astrodome, and iyo po yan, mga tugang, ang itatauna. So, kahirasan man yan nahali mga tugang sa quarry operation. May programa duman na ipinaglatag, yaon mga tugang subasud para sa salud. Ang sabi ni Gov. Glenda, ini ongoing na ining medical assistance na programs. Pero, kung halimbawa magkulang, makuha duman sa pondo wali sa quarry. Ayan. Basud para sa salud. And then, by March, dahil Women's Month, pupunan man mga tugang itong baybay para sa kabuhayan. Livelihood program po yan na ang katuyuhan, iyuan masuportahan ang marginalized sector sa pagikan pagtaon ng sustainable livelihood opportunities. Ang target digdi, so mga parapala, mga parapatipya, dyan po sa Santo Domingo asin sa Malilipot, nanahiling ni Gov. Glenda na pati ngaya babayi, maski may mga bados ngaya, nagpaparala. So, ining programang ini,
titriningon sinda, tuturuan sinda kung paano na makagibo ng alternatibong hanap buhay apwera kang pagtipya. Ha? Itong pagpala. Tuturuan da na ba gumibo ng dishwashing liquid. Ha? Kasi iba pa na pwedeng mapagkuhaan ng hanap buhay outside duman sa nakatuudan po ninda mga ito na pagpala o pagtipya. Yan. Tapos siyempre, yung graba para sa eskwela. Yan, susunod na rin po yan, mga tugang sa mga masunod. Garo Enero, may 13 million na nakolekta man. Hali 13 million, from 9 million, naging 13 million kan January. So, pig ko padagos na po, date sa mga programa, pig roll out na. Tang katuyuhan man, mga tugang, kaya ning graba para sa eskwela, scholarship program na nag-offer mga tugang educational assistance duman sa mga deserving students, mga tugang sa Albay. So, ang kamauutan ni Goblenda na magayon nga nini na pagtalikod ta, igo kitang nawala na po na ay pwede palang mangyari. Siring sa kagadan mga tugang kang sa tuya pong mga kapadian. Di ba? That we protect the environment, na kinabang kita dyan sa quarry operations, uni may programa na para sa Albayano Direkta. Iya po yan tabi ang gusto man na mangyari ni Gob Glenda. Ano? Okay? Very good po yan. Mga tugang, para po sa mga kababayan nato, aprovitsaran ta po yan, asin tulong ta sa naman, iurosip ang mga luko-luko. Na nagpapara, ano yan, nagpapara pakiaram ka mga operasyon na gano'n, maski illegal na. Yan. Ayan. Hello, Father. I'm still nasa program tabi. Yan. Baba. Na, maluwas tabi ako alas 12, diretso na po ako dyan. Ayan, okay. Mga tugang, Father mo, may miss na ako. May dumano kayo kami. Huwag naman, tago yan ako. Okay, Pading Jimmy, nasalita na sa linya para po sa mga dagdag natong informasyon. Chef James, good morning, Chef James. Go ahead. Salamat Direk sa mga dagdag na bareta. May pag-asa ang mga habal-habal o mga single motor na magi-ining public utility vehicle nationwide. Ay? Basado sa nako ang research kan DCGB News. Igo ang House Bill number 10424 at in Senate Bill number 1341 may titulo an act regulating the operation of motorcycle for hire and providing penalties for violation thereof and an act allowing and regulating the use of motorcycle as public utility vehicle. Iyon, kumbaga itong single motor pwede nang mamasadak, pero may version na sa Kamara, buda sa Senado. Pero ano yan, dahil pa man naging batas. Maagipagaroin na sa Baykam. Ayan, maabay kam yan, kung may diferensya sa dua. Maririparo, maski sa baga habal-habal, sarong alternatibo na nga hanap buhay ka ba? Oo, although sabi nga ni kayang ka ito baga, pig-discourage yan ta. Siyempre pag na-discudo ka, rimati ka. Dahil illegal na basuhan ini. Para gamito na pamasada bilang motorsiklo. Pero tsitsaganang kan mga naon sa mga apwerang lugar ta. Difícil ang transportasyon. Tsitsagaan na sana. Di bali na yan. Manin nakakalaog na jeep, difícil ang tricycle, lalo na ngunyan sigan uran, ang sulaminting makapenetrate motorsiklo. Ayan, di maray na barita. Yan kung mangyari na maging sarong lay, di at least maging legal lang sa indang pamamasada. Pero regulated manggiraray. Tada, luman sana ini, tutulira ron sa mga bulod sa mga barangay. Ang baso mga palaog sana. Dahil ngayon, mabantay ka mo sa mga iskula. Ang tanganing atod sa mga taga-bulod. Uragon man sa mga... Marali yan ang mga tricycle driver. Illegal ngayon kaming nagabayad kaming ka mga mahal. Tapos yan, kakompetensya na. Pati pa pasayarong jeep ni Uragan. Isa mo yan, nabuksan ini sa Kongreso, sa Senado. Maagi ini sa Baykam once na lumusot ini, pero sa pagiling ko baka lumusot ini, di ba lamang bago matapos ang 19 Congress mangyari? Di ba gada arog ngaya gusto mo magdobling income, baka report mo alas 5 tapos na kita mabalabal ka pwedeng pag-aro ka ng ginibong mo ka kuha ka kayang gibagaw. Manos gadir ka na dago, bako kung kilo na. Papay nga pang mga tambay-tambay ka dyan sa mga reskwelahan.
sa mga paradahan na nag-resquilang ali dyan sa Legazpi, alanganin ng oras, tambay ko na. Kinagahan, grabe ang bala mong barita, pati. Naramdaman ko lamang kagaitong nag-eskwela pa ako dyan sa Aquinas University. Pag-aga, Jim, namamasada ko from alas 6 hanggang alas 4:30. Ang laog ko ito, alas 5 nga po. Pagluwas kong alas 9, kayod naman ako bago ko mag-uli Santo Domingo. Ayos baga. Kumuha ka na sa permanente ng iatod sundo. Puro sa materialis puertis lang. Ang nangyayari sa iyo. Galat-galat ko na maging legal. Iyo feeling mo ka. Legal na trabaho. Bata dyan sa mga apuirang lugar, yaon dyan ang mga magagayon. Tamo. Mas iba yan pa siring ka sa Piyudoran. Di, kinagahan, morning hirit, may barita na Piyudoran, lalaog ko Piyudoran, libon. Lalo kang makakalibot kayang palaan, partner. Di grabe, kuha na baga, doble income na baga. Dahil man kan madagit sa toya sa management. Bago man ang double compensation. No, basta alas 5 ka man mapoon. Yun. Pwede man maski alas 4, pwede ka man rumeport habang alto nang magilid mo na yakaw, report mo na yakaw. At least may kay guling pag-asa sa mga nagkapir ang nagurutang kimotor. Amo. Di ba? Kung paano ninda maminswalan yan. Lato-lato Eric, sa'yo mo. Baka news right mo baga, anong oras ka naluwas? Dahil na ako, pag ako baga nalawag ako madaling araw. Alaunang maaga, tindog na si Papa Mar. Pagkatapos, pag uli ko kaya na pagkatapos kang barita kung alas 12, mga launa, titurugan ko na Papa Jim. Dahil pwedeng dahil tabawion, tabata, gurang na baga kita. Ako kaya ko pa. Kaibuhan kong magpaingalo talaga ta. Alas 11, paingalo na kita baga. Nagkikibrada na? Ako kaya pa. Nakabal-habal mo na ako pagka alas 4 naman report. Pwede yun, kada ako lang makukuha mong barita talaga kayan. Grabing barita yun eh. Dakulang story yun eh. Ayan, pero mag-prepare ka ta, pero may katan mapabintusa. Sorry, pero may kita ka nito, oran init. Yan ang notaran niya to. Wagong i-press kong informasyon nga kung sanay ni na araman. Na pag-urunan ini kaya sa sangguniang bayan kasuhapon sa ginubatan sa regular na sesyon. Yan. Sana lang kung maipasar tulos, magibo man tulos ang mga IRR, tangani na maipautob. Kaya minsan naging problema ta, haloy ng pasado subata, so IRR, alo yun. Isaray ko ini na require na ini ta, pag nakalusot ini, amo na. Grabe ang barita, taka ni Aral daw. Ayos. May waton. Pwedeng, kunyan, magpadara na lang kami sa imo kipang bakaltin na pa. Pwede, problema. Tapos may patong naman siyempre. Madali kita ka na yung mabante, yung masinso. Dahil kita ki mga mag-asa pa sa gobyerno. Kaya man sana. Mga sarong taong ka na kalahabal-habal mo. Pagkakaduang tonggang, kutsin ang dara mo. Doon bagay yan. Pwede sa sarong taon ka. Duran ka na. Ang nangyari sa iyo. Kapagalan mo Ayan, kunyan pala, natukar yan dyan sa napag-uron-uronan sa sangguniang baasang panglungsod Kaligaw. Ginubata? Sangguniang bayan ginubata. Sangguniang bayan kang ginubata. Ay di, ayos man na di. Okay man sa indayan. Sa pag-aadal pa, may nag-support man, may adalan pa. Siyempre, dapat balance eh. Dahil maapugan dyan sa mga sektores na yan. Correct. Okay. Yan, Tabi Director, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you very much, Chief Jim. Yan po, Tabi. Good news yan. Sana mangyari, ano? Yan na si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi nasa linya man. Ano man daw ang dararaman kayo na ano man daw ang sideline kayo na Joshua, please come in. Good morning, Sir Mal. Good morning sa mga paratabay. Pirming may dara? Si partner Jim, mahabal-habal dahil kano man bait mo? Door to door. Door to door. Door pero holding hands while walking. Sabi ko sa inyo, holding hands while driving.
Bawal? Ayan, magata, iyan ano, kaya yan ang Diyos talaga masuripot, ano? Oho. Ininggura mo ita, kaya yan may gap sa kada, ano, ta. Pag nakuha mo na suka partner mo, mapipil upan iyan. Wow. Pag nag-goldingans ka mo, baga, fill up na. Oho. Iyan ang purpose kang kungatan may gap. Logi pala sa pato. Logi ko mato. Sige, go ahead. Kumusta? Ako, anyway, sabi Sir Mar, ngunyan baga na nariparong nagalangkaw, na kaso ni na Tita Maalintinge, may iba pang paagi, natural na paagi, para makontrol ang pagdarakula kayo ng mga mosquito larvae. Dadayin na sila makapagdakula and maka-cause pagkausanin dengue. Oho. Sa paagi, Sir Mar, kayo ng tigapod na mosquito fish. Mosquito? Mosquito fish. Fish? Sir ba yun din, Sir Mar, na sira, nagaribaga mga gapi na grabe ang appetite kayo ni. Saan mo bubuhian an? Sa kali? mga bako, dahil sa pwedeng buwian sa mga flowing water, halimbawa sa fish pond, sa aquarium, sa mga stagnant water, Sir Mar, na kumbaga, buwian mo yan duman, pwede kayo nang mabuhay sa mas kanong kasi pwedeng burak ng pakaati ang tubig. Maski mati? Ang paborito ninda, ining mosquito larvae. Yan ang sa indang vitamina, apetito. And ining mosquito fish na nitigapon, kaya kaining mabuhay, Sir Marnie, na sundo sa 1 year and a half. Tapos pag tigino mo siyang garipet, pinaabot siya daanin na 3 years. Kaya niya na pagkaaga. So, Rotary Club of Legazpi Central, nag-turn over, Sir Mar, ng mga sira na yun Bigis Albay Park and Wildlife, na aatamanon, papadakulon kan Albay Park and Wildlife, and pwedeng i-distribute na libre sa mga estudyante na nagdidigdi, nagkukundos yan ng mga tour. For dispersal? Oo, tangani nang makontrol, Sir Mar, na paglakot ng dengue, dahil na magparadakol ang lamok ta, alimbawa sa harong may fish pond, pwede mong buwian, pwedeng sa aquarium, and hindi, Sir Mar, sa lagbis na kang Albay Park and Wildlife, kumbaga, dahil masyadong madakol ang lamok ta, pagbibo na yun pag-iubon kang lamok, kikaon. Kita ka na kayo ng mosquito fish. Yun, Sir Mar, agadon ta ang, ano kayo ni, ang detalye, alat lang palang ta, nag-picture taking ka palang. Ano yun, igbiso park manager, kana kunyan, kana Albay Park and Wildlife, muna sa Rotary Club of Legazpi, turnover nga nini, nga sa 30 na pidaso ng mga sira. And, pero di sa 30 ini, may nainot na pala na 20, and itong 20, napulo na kunyan. So, nahiling sumagi yun na epekto, Sir Mar, kaya sa kunyan, amataw naman sinta ng additional na 30 para mapadakol and mag-abot ang mga bulan na kumbaga may magdigding mga estudyante hindi ba siya masarap sa tigbidumanan tigapasyaran ko mga field trip mga tour kan mga eskwelahan and at least pag nag-call tayo ng mosquito fish pwedeng i-distribute na libre atong dalang tabi, Sir Mar, na tapos ang libre daing dugang sa entrance. kumbaga pag uli mo paglaog mo dyan may freebies. Pagkakul na, Sir Mar, iniba pala mga 21 to 28 days nagkukunya na nag-aaki nag-uugbo na ini may nagbubunay may nag-aaki piling sira na ini bunay siya na bunay pwede siya nagbubunay, Sir Mar, kumbaga nag-aaki nag-uugbon nag-ugbon. Sabi, Sir Mar, si Sir Neil Andal, ang presidente ng Rotary Club of Legazpi Central, si Sir Mar de la Cruz po ng DCGB. Ito po ang, kumbaga, objective natin sa distribution ng mosquito fish and ano ang nakikita natin na importance niya pag-abot po sa, kumbaga, pag-control ng dengue. Sir Mar po. Hello, Sir Neil. Good morning. Yes, good morning po, Sir Mar. Good morning po. Okay, magayon yan na, na pigigibo tabi nindo, Sir. Paano nyo na-discover yan? Actually, sir, ito pong pag-introduce ng fish as natural predators to the mosquitoes,
matagal naman po ito ginagawa worldwide. Okay. It just so happens, sir, na dito po, itong type of fish po na to, na this is called mosquito fish, talaga po siyang malakas kumain ng larvae ng mosquito, up to 100 po a day. That's why we're introducing this, kung we would say po, aggressive fish. Pero kahit guppies for other natural fish, pwede naman po. It's just idea na kailangan po natin gamitin itong isda as our allies paglaban sa mosquito at saka dengue. Ayun. Pwede yung ihalo sa ibang klase ng fish? Ano po to, parehas po to sa guppy. Para pong cousin siya ng guppy. Pero it's called the mosquito fish, sir. Yun. Mosquito fish. Ayun. Hindi siya edible. Pwede po ihalo sa ibang isda. Pwede po ihalo sa ibang isda. Edible ba yan, sir? Pwedeng kainin? Sir, could you... hindi pa po namin na-try. Pero I think pwede po siguro. Ayun. Anong mangyayari niyan? Di papalakin niyan, papadamihin niyan dyan. And then ano yan? I-distribute sa mga gustong kumuha niyan? Yes, sir. Plan po namin is we partnered up with the Albay Park and Wildlife at saka po ng Albay Provincial Office. They're letting us use one of the ponds inside as a breeding pond po for this. Bali po yung pong isang isda, magiging 2 o 3 isda po in a month's time. Wow! So during that time po, pamimigay na po ito ng Albay Park and Wildlife to whoever wants it. They would just control the number of pieces po. So ang plan po namin, what we're suggesting, is yung nag-field trip po dito, padali na po diretso sa mga lugar nila para yung pong teachers mismo magtuturo sa iba po nilang teachers or residents how to take care and breed more of this fish sa lugar nila. Ayun. Pwedeng sa school ngayon maglagay din ng fish pond na pwedeng magpadami niya. Yes po. Yes, sir. Actually, sir, sa Arimbay Elementary School, ginawa na namin yan. Yung fish pond nila nilagay namin. Sa Barangay Gugun, Kalayaan Park, sir, nilagay namin yung fountain nila na malaki. And we already trained them also na if the residents want, if there's enough fish na, pamigay na ng libre para everybody is active in this dengue prevention program. Ayun. Ano yan, sir? Pwedeng ilagay sa maduming tubig o para sa malinis na tubig? Kailangan, sir, we recommend, sir, sa stagnant water. Yung mga madudumi na tubig, okay lang. Okay. Huwag lang, sir, sa mga streams or lakes. Kasi, yung sir, flowing, no? Yung hindi pwede sa flowing. Sir, no need. Yes, sir. Ang suggestion namin, sir, wag doon kasi meron ng dating fish doon. Yeah. We're recommending, sir, sa rain barrel, sa ponds, sa mga kanal na hindi gumagalaw, yun, sir, ang maganda lagyan ito. Ayun. Yun, lalo na yung mga kitikiti ng dati. Yeah, at least may pandepensa tayo. Oy, maraming salamat, Abi Sir Mel, diyan sa introduction Yes, sir. niya. You're welcome, sir. You're welcome. Malaking bagay po yan. Inquiries about this po. Ayun, opo. And to train po. Thank you very much for this Thank you very opportunity, much, Sir Mar. Thank you very much. Thank you. Ayan, okay. So, si Sir Mil Andal na Rotary Club of Legazpi. Ayan tabi, Sir Mar. Ang itsura kayo ng mosquito fish na yun. Ang mosquito fish sa Tugatod, pero ang scientific name niya, Gambusia afinis. Gambusia afinis. Anong itsura? Ang size, Sir Mar? Anong itsura niya? Ang size niya, gani baga kuyog, pero medyo pangurahar-laba. Garo kuyog? Pero lang yun eh. Kasi hindi wala kan kuyog, pero ang kuyog ba, kaya manipis na gari, bilugon pagilingaw, pagilahog. Kasi, Sir Mar, sa ditman, na garo pahar-laba. Iyo Arka ng itsura niya, kaya gawin pa rin minakakanin tipiki sa loob ng tarong aldaw, kaya kumakansip ko na siyang gatos na kitikite. Kaya ini palagaan ko yan saro sa mga natural way para makakontrol ang pagparadakol ng damok sa palibot, lalo na sa mga harong-harong na kumbaga may mga stagnant water. Yan, isda para sa dengue. Oho. Ayan tabi, Sir Val, na dagdag niya itong istorya na tinutukan ta. Sige sa lawag ka na Albay Park and Wildlife kung sa saro ini sa magiging binyo sa pagpapadakol sa ining mosquito fish. Ay, isurat mo yan, ha? Oho. Maganda yan. Isulat mo yan. At least yung mga nakulang makaisi, Sir Mar, sa ibang nasyon palan, tiga gigibo rin, buda tipid sa ini nga libre sa na. Diba ka nakipangontrol sa harong
meron para dakol ang lamok. May ka na mag-esposan sa mga spray. Oho. Ayun tayo mo, nadagdag na itong storya live digdi sa Albay Park and Wildlife, Diyos Pabino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Patugang, yung pamadoy natong istorya, si man kay Sir Neil. Maraming salamat. Hanggang Rotary Club Central, Legazpi. Mga tugang, magbabalik po kami 11:37 na in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Atid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Playtime for all your gaming needs. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham
Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligas Peño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos ka agad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang! Baka pati boses mo tangayin ng sipa! Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik po kita sa programa mga kababayan. Ayan po tabi din. Mosquito fish. Ang apod pa lang kayan mga tugang gambusya. Western mosquito fish. Ali po yan sa North American, freshwater. Ang apod saya gambusya, ang generic name. Ayan po tabi. Iba man po so moli. Ini pati territorial pala nini. Pero pwede siyang isalak sa koi, sa goldfish, as in iba pang ornamental fish. Yan. Pero kaya siya napod na mosquito fish dahil matindi siyang kumaon talaga mga tugang ng mosquito larvae. Yan po tabi rin. Pag ginugbo, pag binunay, nagikaon niya tulos, kaya na punada ko lang na mo. Yan po tabi, isda para sa dengue.
Isda kontra dengue. Yan. Yan po tabi. Napigpada ko lang kan Rotary Club para po sa mga kababayan nato. So, the ones na nagpasyal ka mo dyan sa, ano yan, sa Parks and Wildlife, Albay Parks and Wildlife, yan, pwedeng mga 2 to 3 months, iguana pong mai-disperse yan. Pwede palang mabuhay ng hanggang 2 to 3 years, no? And dahil lang siya talaga pwedeng ibugtak duman sa salog ngaya o sapa, kakauno niya sa ibang mga sira duman. Pero pwede siya, mga tugang na ibugtak sa mga tubig na maati, adaptable siya sa mga environment, maski sa saline water, pwede siya, mabubuhay siya. Salit sa naman na kunyan, na sira, mga tugang na nagkakaon po ning ning mga bunay kanamok, ha. Alright, sige po tabi, digdi sa tuya, iyan ang panlaban ta sa Albay. Pero duman sa kunyan, duman sa Kamsur, yung Provincial Health Office, mga tugang, kukunya na, rekomendar na, mga tugang sa mga gobernantes na, kung pwede ngaya, iupautob ng tupad laban sa dengue. Kung pwede ngaya, bako na sa nang sigid-sigid. Kundi, kung mapatupad ngaya, linigo na sa mga istarang kanamok. Yun, siring kan sa, kunyang baga, 5S, ha? Destroy mosquito breeding places. Yan po, tabi, adi. Para duman sa mga kababayan da. Yun man agad, di ba? Makakatabang na malinig po sa mga torwalon, sa mga bote, mga lata, mga guma na pwedeng istaran mga tugang ng dengue mosquito. Linigon yan. Pagkatapos sa mga stagnant na tubig, pabuluson, ha? Tangani po dahil pag-istarang kinamok. So mga malinig na tubig, dapat may takop, ha? O yan. So, pwede nga yan na i-include na ngayon nindo pag nagpatupad ngaya, tupad laban sa dengue. Seek and destroy mosquito breeding places. Relinigo na ngayon, tangani hindi na makapiktar pa. Pwede man ang gadbaga. Para duman sa mga kababayan ta, no? Kada ko lo, sayang masanekan or istambay. Di ba? Iyo mo 10 aldo na nagtatrabaho yan. Di ba? Babayadan ka mga tugang ng minimum wage. Pwede. At si makunyan lamang. May pakinabang na dakula mga tugang para duman sa mga kababayan na to. Na maging kunyan, maging areglado ang sa tuya po mga kababayan na pagkakaiguaning malinig na palibot. Bakusan ang sigid-sigid, awan-awan sa gilid kan tinampo, kundi pati na mga istar, mga kali, mga istara ning mga namok, mga tugang, gibon, linigo na, tanganing, sabi nga ni kayan, whole of the nation approach. bilog ng mga dapat tiradahon na yan para duman sa mga kababayan nato. Okay? Duman sa mga tagabagang tabay, good morning kay Clyde na Ataysa. Yan. Sabi ni Janice Tola, Papa Marnailing mo ito sa bareta na mga ikos nilason sa lugar ng Tabaco City. Day po tabi, ha? Day po tabi. Day ko pa nahiling ito, ha? Alright. Duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, kumusta ang mga kabarangay po dyan sa Isla Cagaray? Partikular dyan po sa Kagbulakaw, sa Manait, ha? Kumusta po tabi kamo, mga amigo dyan? Sabi nga ni mga kababayan nato, maging areglado ang buhay ta, magpasiguro kita pirmi, asin sana sa mga kababayan nato, mga tugang na padagos na nagtuga na resolveran ang problema nila sa pagbaha, mga tugang magsunod kamo kan panuga nindo nga. Alright, si Aldrich Nimo nakantabay tabi, and then si Lenor Banyares, good morning, and then si Mark Dax, good morning, yan. And duman sa mga kababayan nato, mga tugang, padagos po ini
na pag tugay kita kan sa tuya pong panahon, ano, o taglipot na, malipot na. Pero as of ngunyan, mga tugang, dahil pong low pressure area na namomonitor or tropical cyclone formation, mga tugang ang pag-asa. Kaya duman sa mga kababayan niya to, mag-antabay sa nakita pirmi, kan mga dispatcho kang panahon, tangani pong maging okay sa tuya po na ano yan, pagtugay-gay dyan, asin makapag-prepare kita in kaso may problema. Okay? Good morning sa ASEFCO, yung mga kakooperatiba natin, mga tugang, sina Sir Marlon at sina Sir Edwin. Padagos po ang pagprodusir nindaning mga preskong mga gugulayon, mga para sa masaganang at malusog na buhay, tapos mga organikong abono, mga tugang para po sa satuya po na mga kababayan. Magkunyan sa kita, anong apod kayan, koordinar sana sa inda, tangani po na makahigwa kita ning mga siring ka na mga gagamiton sa tuya pong pagtanom. Talagang kay po na mga tugang. Okay? O yan, halat-halaton ta na dumakul-dakul, asing kumain ngayon ang panahon, para makadakop garok kidakul-dakul na si Bubog duman sa Mercedes. Ang yari, no? Na-confirm ta talaga na kunyan siya Ang ginagamit talaga ninda mga tugang na pantina pa. Bako naman so dakop digdi mga tugang kundi ito nang sukunyan Ito nang su frozen databi. Na mga si Bubog. Hadi. Kaya lang mo yan, dahil daaning delivery, kaya iyo po yan ang sitwasyon da. Kaya talagang medyo, yung loob demand and supply, mahal talaga. Wala, scarce ang supply, kulang, marami ang naghahanap. Yan po ang problema natin. May kunyang kita. May ano yan, may tulog tayo dyan. Okay? And then, so naghalat po mga tugang kan, manungod sa NFA. Yan, sa Monday po, baka makaistorya ta na, mga tugang ang mga taga-NFA, ta nasa Manila po sa tuya na pigpaparaapudan dyan. Si Ma'am Jahara, diba? Tanganing masabutan ta kung ano kita, pwede man kita makakinabang lamang. Kaya na, 35 pesos o 33 pesos na bagas na papabakal sa mga LGU, di ba? And kung ang albay, igwaman lamang, nakairasan mga tugang hali sa buday kaninda, yan po ang stoya po na lilinawon sa oras na makauron po mga taga National Food Authority para po sa mga kababayan po niya to. Alright, paano mga tugang? Ako ay mapaaram ng una, digdi po sa programa. May lalakawon po tabi ako. May mission kami ni Father Momoingon yan tabi na after lunch. Kaya si Jasmine ang una po garong mga baretang alas 12. Maabante na po ko dapat alauna. Eksakto niya po kami sa muyang lugar na dudumanan. And then malipat, may lilipatan pa kami na isla. Yo. Thank you po ka, boss. Thank you very much for keeping us company. Ako po si Mardela, si Ronald Baldo nasa lado technical, kasubago, kasabay po si Chief Ramiro. Sa inyo mga boss, God bless the Philippines. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana, kaso